Bago natin ipagpatuloy, shout out muna sa ating mga masugid na taga-subaybay, Albert Diego, Aladdin Cartilla, Orlito Ragonot, at Jeff Clariza, maraming salamat po sa inyo. Kabanata 2001, sinipa ang pinto ng auction room, naputol ang auction, at umupo sa unahan. Lahat ng kilos niya ay nagpapakita ng dominasyon at kayabangan. Gayunpaman, walang sinuman sa karamihan ang nangahas na sumpain siya. Marami pa ang tumayo at bumati sa kanya ng magalang. Maging ang magandang babaeng auctioneer na nasa entablado ay yumuko ng may paggalang. Sumilay sa kanyang maselang mukha ang isang mapupulang ngiti. Napapikit si Yvonne sa tagpong ito ngunit na natiling walang pakialam. Gayunpaman, mayroong isang matandang kasabihan. Ang mga puno ay mas gusto ang kalmado habang ang hangin ay hindi humihinto. Ayaw ipahalata ni Ivan ang kanyang sarili, ngunit tila naramdaman ni Hector Thompson ang presensya ni Ivan sa mahabang panahon. Bumagsak ang tingin niya sa kinaroroonan ni Ivan. Ngumiti siya at nag-wave ng kamay sa kanya. Napakatuso mo, Ivan. Nabalitaan ko na pumunta ka rito ngayon para salupain sa Lujashoy. Ganyan ka na baka sabik na kalabanin ako. Nabasa ni Hector ang mga dokumento ng alok ni Ivan. Kung hindi, hindi niya malalaman kung ano ang gustong bilhin ni Ivan. Ang simpleng pangungusap na iyon ay sapat na upang ipakita ang kadakilaan at lakas ni Hector. Maraming tao ang nakakita sa kalahating nakangiting mukha ni Hector at ang kanilang mga talukap ng mata ay kumibot. Ang mga kahihinatnan ng pagpukaw sa batang master na ito ng Walsing ay maaaring mas masahol pa sa kamatayan. Ngayon, hinahabol niya si Ivan. Nakakabahala ang mga kahihinatnan. Malamig na sinabi ni Ivan, "Young Master Thompson, walang kinalaman sa iyo ang pakay ko rito. Ang hinahangad ko ay wala rin sa iyo. Walang ganap na namamagitan sa iyo at sa akin." Siya ay tumawa at pumalakpak ang kamay. Ivan, kung mayroon mang namamagitan sa iyo at sa akin ay wala na sa iyo, nasa akin iyon. Kung sasabihin kong oo, mayroon. Mula ngayon, sasabihin ko sa lahat na ikaw ang aking babae. Kahit sinong lalaki maliban sa akin ay walang maglakas-loob na lumapit sa iyo. Mamamatay. Ang kanyang walang hiyang mga salita ay tulad na marami ang hindi makakita sa kanyang katalinuhan. Sandaling natahimik ang mga tao. Walang nang ahas na tumingin ang diretsyo kay Hector. Narinig na ng lahat ang modus operandi ni Hector. Ilang araw lang siyang nanatili sa Mordo, at sa maikling panahon na iyon, mabilis siyang nakipag-ugnayan sa maraming mayayamang pamilya. Dahil inangkin niya si Ivan bilang kanyang babae, maaaring katutuhanan din iyon na nangyari. Kahit na ang pinakamayamang tao sa Gangnam, si Jaden Smith, ay hindi makakalaban sa young master na ito mula sa Walsing. Bilang karagdagan, ang mga Smith ay orihinal na nilayo na makipag-alyansa sa mga Thompson. Ilang beses nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Ivan, ngunit hindi siya umimik. Alam niya na maaaring malaman ni Hector kung paano siya nagbayad ng bilyon-bilyong dolyar bilang collateral para makakuha ng lupa sa Lujashoy. Siguradong nakaisip na ng paraan ang kabilang partido para harapin ito. Kung siya ay kumilos ng masyadong pabigla-bigla ngayon, ang mga kahihinatnan ay magiging mapaminsala. Agad namang kumalma si Ivan. Pagkatapos ay kinuha niya ang kanyang cellphone at mabilis na nag-message. Nang makitang kalmado pa rin si Ivan, tumawa si Hector. Medyo mapaglaro ang mga mata niya, Tinatamad siyang Sam daw sa upuan at walang pakialam na sinabi, ituloy mo lang ang auction. Mabilis na tumanggo nang may paggalang ang auctioneer matapos marinig ang mga salita ni Hector. Ikinumpas niya ang kanyang kamay, at maya, -maya isang taong may hawak na jade plate ang pumasok sa stage. Ang susunod na item ay kilala bilang ang pinakadakilang maalamat na maliwanag na perlas sa mundo, ang Nine Dragons Pearl. Nahumaling ang auctioneer sa maalamat na kumikinang na perla sa showcase. Huminga siya ng malalim at bumulalas, ang batayang presyo ay 15.7 milyong dolyar. Ang ilaw sa bulwagan ay agad na lumabo sa sandaling ito, na nagpapahintulot sa isang kasing laki ng itlog na kumikinang na perlas na kumikinang sa kadiliman. Makikita ang mga pattern ng pagtapak ng sham na dragon sa ibabaw ng makinang na perlas. Ang kanilang pag-iral ay hindi nakakabawas sa kagandahan ng perlas ngunit sa katunayan ay nagdaragdag sa kagandahan ng perlas. Masasabi pa nga ng isa na ang pinakamahalagang bagay tungkol sa Nine Dragons Pearl ay ang pattern ng pagtapak na nakaukit sa ibabaw nito. Ito ay napakabihirang sa mundo, at ang paghahanap ng pangalawang perlas ay halos imposible. 31.4 milyong dolyar. Gusto ko ito casual na itinaas ni Hector ang kanyang placard at sinipi ang presyo. Ang presyo na 31.4 milyong dolyar ay hindi masyadong marami para sa kanya. Pagkatapos ng lahat, walang maraming natural na maningning na perlas sa mundong ito, at sila ay orihinal na hindi mabibili ng salapi. Gayunpaman, may problema, nabunyag ang pagkakakilanlan ni Hector. Dahil pinangalanan na niya ang presyo, walang nang ahas na itaas ang presyo. Ang kanyang mga aksyon ay nagsabi sa lahat na determinado siyang makuha ang Nine Dragons Pearl. Kahit sino pa ang interesado sa Nine Dragons Pearl, walang silbi na masaktan si Young Master Hector Thompson para doon. Si Hector mismo ay umaasa na walang maglalakas loob na makipagtawaran sa presyo. Kaya naman, inihagis niya sa isang tabi ang plaka sa kanyang kamay pagkatapos sumigaw. 31.4 milyong dolyar. May nagbid para sa 31.4 milyong dolyar. Unang beses. Sa pangalawang pagkakataon. Pangatlo. Kahit na pinangalanan ng auctioneer ang presyo sa tono na puno ng pananibik, sa kaibuturan niya, naiinis siya. Ang pagliko ng mga kaganapan ay katulad ng isang presyo na napagpasyahan muna ng isang tao na tumangging sumunod sa mga patakaran ng auction hall. Ang auctioneer ay hindi lamang isa. Ang iba ay nakaramdam din ng pagkabagot. Magiging interesante kung may manggahas na itaas ang presyo. Halos lahat ay inaabangan ito, sa kasamaang palad, alam ng lahat na ang mga customer sa mga auction hall ay may mga reputasyon na dapat protektahan. Kaya, walang sino man ang makakasakit kay Hector Thompson sa isang maliit na bagay. Isisigaw na lang ng auctioneer ang kanyang huling salita, muling sinipa ang pinto na nakasara. Bang! Isang malakas na tunog ang pumuno sa hangin, na nakakuha ng atensyon ng buong pulutong at naging sanhi ng paghinto ng boses ng auctioneer. Isang figure ang lumabas ng dahan-dahan at sinipi ang presyo ng walang pag-aalinlangan, 157 milyong dolyar. Ang lahat ng tao sa karamihan ay tumingin sa pinto na sinipa ng mabilis at pinapanood ang bagong dating na nag-claim ng halaga ng bidding na 157 milyong dolyar habang siya ay walang pakialam na naglalakad sa auction hall. Hindi man lang nila naisip sa kanilang pinakamabangis na panaginip na may isang taong hahakbang at sasabog ang isang bagay sa mukha ni Hector sa pinakamahalagang sandali hindi lang siya pumutok nang kung ano sa mukha ni Hector. Ang kanyang mga aksyon ay nagpapakita ng walang paggalang o paggalang sa pamilyang Thompson. Napabuntong hininga ang lahat, baliw na kung ikibot ang kanilang mga talukap ng mata. Napatingin sila kay Harvey na parang hindi makapaniwala. Hindi nila matiyak kung ang brat na nakatayo sa harap nila ay bobo o mayabang. Interesado na pinanood ni Hector ang eksenang ito. Hindi man lang siya nagalit at bahagyang pinikit ang kanyang mga mata. Samantala, tumayo ang namamahala sa auction house at agad na nagdala ng mahigit isang dosenang matatangkad at matipunong security guard na may masamang tingin. Sila ay mga tao ni Hector. Tumingin siya kay Harvey at sinabing, "Sir, ito ang Perdu Auction House, hindi isang palaruan." Kung gusto mong sumali sa auction, dapat may invitation letter ka at dapat na verified din ang capital. Kung hindi, natatakot ako na traduhin ka namin ng hindi maganda. Walang pakialam si Harvey at hindi sumagot. Si Tyson Woods na nasa likuran niya ay humakbang pasulong sa oras na ito at direktang hinampas ang lalaking namamahala na nagpabagsak sa lalaki. Pagkatapos, inihagis ni Tyson ang imbitasyon sa lupa. Siya nagsalita ng malamig, gamitin mo ang ulo mo para mag-isip. Kung wala tayong invitation letter, papapasukin ba tayo ng mga opisyal? Kahit na gusto mong maging kampanya at atakihin ang iba, mas mabuting humanap ng mas magandang dahilan. Mahigit sampung security guard ang gustong sumulong ngunit pinigilan ng kanilang pinuno na nakahandusay sa lupa. Ang liham ng imbitasyon ay tunay. Ang bill sa loob ay nagpakita rin na si Harvey ay nagbayad ng deposito na 1.5 bilyong dolyar. Anuman ang pinagmulan, ang isang lalaking tulad ni Harvey ay syempre isang taong hindi kayang masaktan ng auctioneer. Sandaling nagbago ang kulay ng mukha niya. Sinulyapan niya si Hector sa kamalungkot na umatras. Ang taong namamahala sa auction hall ay hindi lamang ang nakakaunawa na si Harvey ay narito upang guluhin si Hector at ibogbog e ang lahat sa kanyang mukha. Lahat ng tao sa bulwagan ay pareho ang iniisip. Dahil si Harvey ay karapat dapat na lumahok sa auction, walang sino man ang maaaring pilitin siya palabas. Ang kanyang hitsura ay nagbibigay ng maraming pag-asa. Bagamat hindi sila ng ahas na hamunin si Hector mismo, hindi yun naging hadlang sa kanila na manood ng saya sa gilid. Walang pakialam na naglakad si Harvey papunta sa front row at casual na umupo. Isang upuan lang ang pagitan nila ni Hector. Hindi nag-abalang tumingin sa kanya si Hector. Busy siya sa paglalaro ng cellphone niya. Para naman kay Sukori Miyamoto, bumagsak ang mga mata niya kay Harvey. Bakas sa malandi niyang mga mata ang panlalamig. Paanong hindi niya malalaman kung sino si Harvey? Ilang beses nang kumilos si Socorro laban sa kanya, ngunit nagawa pa rin niyang magpakita ng hindi nasasaktan sa auction house. Ito ay sapat na upang ipaliwanag ang maraming mga problema. 157 milyong dolyar sa unang pagkakataon. Kahit medyo nag-aalangan ng auctioneer, kailangan pa rin niyang sundin ang rules at i-announce ito. Nang bumagsak ang mga mata niya kay Hector, bumalot sa kanya ang takot. Isandaan at pitumput tatlong milyong dolyar. Hindi sinasadya ni Hector na pahirapan ang mga walang kwentang taong ito. Muli niyang itinaas ang kanyang placard at inihayag ang bagong presyo. Nagkagulo ang karamihan. Hindi nila inaasahan na ganoon karilak si Hector. Ngayon, lahat ay hindi naniniwala kay Harvey. Parang foreigner si Harvey. Kahit na medyo mayaman siya at may mga ari-arian, hindi masyadong kilala ang kanyang pangalan. Kung ikukumpara sa mayabang na young master ng Walls Inc., tiyak na hindi sapat ang kanyang katayuan. Kahit na siya ay dumating at sirain ang kalooban ni Hector, ano ang mabuting may dudulot nito? Ang maliit na pagkabansot na ito ng kanyang sarili ay maaaring magdulot sa kanya ng di malilimutang presyo. Habang abala ang lahat sa paghula kung manggahas si Harvey na ipagpatuloy ang pagtaas ng presyo o kabaliktaran, bahagyan niyang itinaas ang kanyang placard ng hindi kumukurap. 314 at labing apat na milyong dolyar. Naningkit ang mga mata ng maraming tao nang marinig ang numerong ito. Nakita nila si Harvey na nakasandal sa front seat na naka legs na walang pakialam. Kahit alam ng lahat na pumunta si Harvey dito para pahirapan si Hector, hindi ba masyadong malupit ang ugali na ito? Itinataas ni Hector ang presyo ng 15.7 milyong dolyar sa bawat pagkakataon. Gayunpaman, tinaasan ni Harvey ang presyo ng 157 milyong dolyar nang sabay-sabay. Ito ay hindi isang simpleng pagbabago ng mga numero, Nagiging malinaw na plano ni Harvey na sirain si Hector gamit ang mapanirang pamamaraang ito. Gayunpaman, ang kanyang mga aksyon ba ay nagkakahalaga ng Nine Dragon's Pearl na nag-iisa. Kahit na si Hector ay nadurog hanggang sa mamatay at siya ay napahiya, ang isang bagay ba ay nagkakahalaga ng pagbabayad ng milyon-milyon. Maraming tao ang tumingin kay Harvey na may mga komplikadong ekspresyon. Ang isang taong maaaring gumastos ng napakaraming pera ay tiyak na hindi isang baliw. Gayunpaman, isang baliw lamang ang hahamon kay Hector sa ganoong paraan. Sa lalong madaling panahon, alam ng lahat ang pagkakakilanla ni Harvey. Ang batang ito ay maaaring mayaman at walang kabuluhan sa ikalawang henerasyon o inutusan ng ilang kapangyarihan na labanan si Hector. Maaaring siya ay talagang mayabang ngayon, Ngunit sino ang nakakaalam kung siya ay magiging miserable pagkatapos ng auction? Gayunpaman, ang aksyon ni Harvey ay nagtagumpay sa pag-akit ng atensyon ng madla. Kasabay nito ang pag ng mga tingin nila kay Hector. Sa kanilang opinyon, ang palaging kalmado at matulungin na young Master Thompson ay malamang na hindi patuloy na magtataas ng presyo. Kung tutuusin, Nakakahiya naman sa kanya kung itataas niya ang presyo ng 15.7 milyon dolyar, apat na at milyong dolyar. Ngunit sa sandaling ito ay naisip nila, si Hector ay sumigaw ng isang nakakagulat na numero at agad na tumaas ang kanyang presyo sa isandaan at milyong dolyar. Hindi posibleng pataasin ni Hector ang kanyang presyo ng 15.7 milyong dolyar lamang laban kay Harvey na patuloy na nagdudoble sa kanyang presyo sa bawat pagkakataon. Hindi kinaya ni Hector ang kahihiyan. Laking gulat ng karamihan, hindi makapaniwalang nakatingin ang lahat sa eksena, nanlilisik ang tila kalmadong si Hector. Apat na pitumpot isang milyong dolyar, yung tipong pera para sa Nine Dragons Pearl. Sulit ba ito? Sa pinakamaraming ito ay nagkakahalaga lamang ng 4.7 milyong dolyar, ngunit agad na tinaasan ni Hector ang presyo ng sampung beses. Nagawa kaya ng batang ito na lumitaw ng wala sa oras na mangasar kay Hector. Bahagyang kumibot din ang talukap ng mata ni Secure sa oras na ito. Tinitigan niya si Harvey, may gustong sabihin. Sa huli, pinili niyang manahimik. Tuwang-tuwa ang auctioneer dahil sa mainit na bidding. Maaari siyang makakuha ng isang porsyentong komisyon sa kabuoang presyo ng mga bagay na ino auction Sa madaling salita, nakakuha na siya ng 4.7 milyong dolyar na mga komisyon sa pagbebenta nito lamang. Kung natapos ang pagbibentang ito, makakamit niya ang kalayaan sa pananalapi. Tuwang-tuwa siyang pumukpok ng maliit na martilyo at malakas na sinabi, 471 million dollars sa unang pagkakataon. Apat pitung put isang million dolyar sa pangalawang pagkakataon. Si Young Master Thompson ay nagbid ng apat na at pitung isang million dollar. May gustong patuloy na magtaas ng presyo. Kung wala, anim na dalawang put walung million dollar. Tahimik na itinaas ni Harvey ang kanyang placard. Nang ipagpalagay na ng lahat na maayos na ang lahat bumulala si Harvey ng isa pang nakakagulat na presyo. Marami sa mga tao sa auction house na naruroon ay mga pangunahing tauhan sa mataas na hanay ng mordo at napakayaman o mga aristokrata. Gayunpaman, tumibok pa rin ang kanilang puso nang marinig nila ang inihayag na presyo ni Harvey. Ang numerong ito ay maaaring direktang magsimulan ng isang first class na pamilya. Kahit na ang mga nangungunang pamilya ay maaaring hindi madaling makabuo ng napakaraming cash flow. Gayunpaman, casual na sinabi ni Harvey ang numero, na para bang ang pera sa kanya ay parang papel na ibinabato sa kalooban. Napatingin din si Ivan kay Harvey na medyo nagulat. Hindi niya inaasahan na masyadong padulos dalos si Harvey ngayon. Hindi ba sila pumayag na pumunta sila dito para lang salupain sa Ludyasyoy? Ang paggastos ng 628 milyong dolyar sa isang makinang na perlas, hindi ba iyon kakaiba? Gayunpaman, mukhang cool si Harvey. Siya ay abala sa kanyang telepono, nagklik siya sa larong landlord, at nagsimulang maglaro sa harap ng lahat. Tawagin mo akong landlord, hindi ko kayang bayaran ito. Huwag, lahat ng uri ng tunog ay lumabas. Ang mga ingay sa paghuhugas ng utak ngayon ay tumama sa mukha ni Hector. Tila bawat mekanikal na tunog mula sa telepono ni Harvey ay tumama sa mukha ni Hector. Nagdilim ang dating walang pakialam na ekspresyon na si Hector. Sa wakas ay dama po ang kanyang tingin kay Harvey sa unang pagkakataon, dala ang kirot ng lamig. Gayunpaman, hindi siya pinansin ni Harvey at nagpatuloy sa paglalaro sa kanyang telepono. Joker, kahit na ang init ng ulo ni Hector, bahagyang kumibot ang gilid ng kanyang mga mata nang marinig ang boses ni Harvey. Sobra na ito, masyadong malayo si Harvey. Alam ng madla na nagsimulang maglaro si Harvey ng larong landlord para lang ma si Hector. Ano ang gagawin ni Hector bilang tugun? Walang nakakaalam, tanging ang auctioneer lamang ang nanatiling masigasig anim na raan at walung milyong dolyar sa unang pagkakataon. Sa pangalawang pagkakataon, mayroon pa bang gustong mag-alok ng mas mataas na presyo? Kung wala, ang Nine Dragon's Pearl na ito ay pag-aari ni Master Harvey York. Nagawa pa rin niyang manatiling pagganahin ang kanyang ulo at sinubukang gamitin ang kanyang mga salita para tulungan si Hector na maantala ang oras. Nakikita ito ng maraming tao sa auction house ngunit kumilos na parang hindi nila alam. Mukhang may balak si Harvey na labanan si Hector. Kung ito ang kaso, ang lahat ay dapat na umupo lamang at panuulin ang kasiyahan. Hindi na kailangang makisali. Kabanata 2005 Marami ang nanliit ang mga mata kay Harvey at saka tumingin sa walang pakialam na si Hector na nasa hindi kalayuan. Ang labanan ngayon ay nakatakdang mapabilang sa kasaysayan ng Perdo Auction House. Gayunpaman, ito ay nakatadhana rin na walang kinalaman sa kanila. Tila nagpa siya si Harvey na tumayo laban kay Hector hanggang sa huli. Mas makabubuti na silang lahat ay manood sa gilid at iwasang makisangkot, sa takot na magkaroon ng galit ng magkabilang panig. Kaya, nakatayo lang ang lahat at nanunood ng saya. Saglit na tinitigan ng auctioneer si Hector at nakita niyang wala itong balak na magsalita. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at tuluyang itinaas ang maliit na martilyo sa kanyang kamay. Anim na raan at dalawampot milyong dolyar sa ikatlong pagkakataon. Nang makita ang kanyang maliit na martilyo na malapit ng tumama sa mesa, itinaas ni Hector ang placard sa kanyang kamay at malamig na sinabi, pitundaan at walumput limang milyong dolyar. Ang kanyang boses ay parang kalmado at walang pakialam, ngunit ramdam ng karamihan ang hindi maipaliwanag na galit na kanyang nararamdaman. Ngumiti si Harvey, hindi niya binigyan ng oras si Hector na mag-react at itinaas ang kanyang placard, at walang pakialam na sinabi, 1.57 billion dollars. Marami sa mga tao ang halos himetean nang marinig ang presyo, 1.57 bilyong dolyar. Agad na dinuble ang presyo ng 785 milyong dolyar sa 1.57 bilyong dolyar. Tiyak na hindi sineseryoso ng lalaking ito ang pera. Sa sandaling ito, ang dating kalmado at nangingibabaw na si Hector ay hindi na mapanatili ang kanyang kawalang interes at nawala ang kanyang kalmado. Galit siyang tumayo at sinipa ang mesa sa harapan niya. Ang napakagandang porselana ay nabasag sa lupa at ang halimuyak ng berdeng tsaa ay kumalat sa buong bulwagan. Gayunpaman, hindi sila pinansin ni Hector at natapakan ng sirang porselana na bubog sa sahig na may kaunting pag-iisip. Lumapit siya kay Harvey ng pahakbang at malamig na sumirit, York, kaya mo bang kunin ang 1.57 bilyong dolyar? Binigyan siya ni Harvey ng nakakalokong ngiti. Bobo ka ba? Hindi ba nagbayad lang ako ng 1.57 bilyon dolyar bilang piyansa? Ngumisi si Hector, kung sasabihin ko sa iyo na hindi ko tataasan ang presyo ngayon, pagsisisihan mo ba ito? Hindi sumagot si Harvey, pinanliitan niya ng mataang mapagpakumbaba na si Hector at mahinang sinabi, no regrets in my dictionary. At naniniwala ako na ang Nine Dragons Pearl na ito ay napakahalaga sa iyo, young Master Thompson. $1.57 billion dolyar lang. Siguradong magtataas ka ng presyo. I can assure you, hindi ko na itataas ang presyo at hahayaan kang magkaroon nito basta magbid ka ng $3.14 billion. dolyar. Paano? Mapaglarong ikaniling ni Harvey ang kanyang ulo. Hindi mo kailangang magpasalamat sa akin, Young Master Thompson. Ang taong may marangal na ugali ay hindi mang aagaw ng ibang ari-arian. Lagi akong gentleman. Syempre, kung hindi mo kayang bayaran ito, pagkatapos iyon ay isa pang kwento. Mukhang kahanga-hanga kang tao para sa akin. Don't tell me hindi mo talaga kayang bayaran. Kung iyon ang problema, bakit ka kumikilos tulad ng isang makapangyarihang lobo na namumuno sa lahat? Kinagat ni Hector ang kanyang mga ngipin at pinaykit ang kanyang mga mata sa galit. Nais niyang makita kung ano ang nasa isip ni Harvey. Pagkaraan ng mahabang panahon, sa wakas ay sinabi ni Hector, huwag kang mag-alala. 1.57 bilyong dolyar, ikaw ang nanalo. Ngunit kailangan kong bigyan ka ng babala. Baka magka-problema ka sa pag-aari nitong perlas. Maaaring hindi mo alam kung sino ang may gusto nito. Kapag natuklasan mo ang pagkakakilanla ng taong may gusto nito, pagsisisihan mo ang iyong mga aksyon. Walang pakialam ang mga salita ni Hector, at parang nagsasabi lang siya ng mga katotohanan. Gayunpaman, ang banta sa kanyang mga salita ay walang pag-aalinlangan. Ang paghaharap ng dalawa ay talagang kaakit-akit sa mga tao. Ang tensyon sa bulwagan ay napakakapal kaya maaaring putulin ng kutsilyo. Sa isang malayong sulok, si Elias Patel, isa sa anim na prinsipe ng Mordo, ay nakamasid sa eksenang nakakunot ang nuo. Gusto niyang magsalita, ngunit sa huli, pinipigilan niyang gawin iyon. Hindi na kailangang sabihin, ang marangal na pagkakakilanla ni Hector ay higit na nalampasan ang kanyang sarili. Gayunpaman, personal niyang naranasan kung gaano kahirap ang pakikitungo kay Harvey. Para sa kanya, ito ay isang malaking laban sa pagitan ng dalawang malalakas na katunggali. Walang susuko sa isa. Napapikit si Harvey habang nakatitig kay Hector. Ilang sandali pa, tumawa siya ng malakas. Maaari ko bang sabihin na tinatakot mo ako, young master Thompson? Walang pakialam na sagot ni Hector, oo, kaya ano? Bagaman alam ko na ikaw ay lubos na sanay Harvey, kung ano ang nasa ilalim ay malayo sa iyong pangunawa. Kaya hayaan mo akong bigyan ka ng banayad na paalala. Mas mabuting ibigay mo sa akin ang Nine Dragons Pearl ng may paggalang. Kung hindi, gawin ito sa iyong sariling peligro. Jeez! Takot na takot ako. Nagkerba ang mga labi ni Harvey sa kalahating ngiti. Natatakot ako, sa tingin ko ay hindi ko na kayang tumayo. Napangisi si Hector sa mapanuksong salita ni Harvey. Inilipat niya ang kanyang tingin sa kinakabahang auctioneer at malamig na tumahol, Hampasin mo lang ito ng martilyo. Ibigay ito sa kanya para sa 1.57 bilyong dolyar. Mula ngayon, ang Nine Dragons Pearl ay kay Harvey York. Ang auctioneer ay hindi naglakas loob na tanggihan si Hector, kaya maaari lamang niyang ihulog ang maliit na martilyo habang nanginginig. Katumbas ito ng pagdeklara na si Harvey ang legal na may-ari ng perlas. Inaasahan ng karamihan na matatakot si Harvey sa galit ni Hector at umalis. Ngunit pagkatapos ay nakita nila siyang naglabas ng card at pinahintulutan ang kanyang subordinate na si Tyson na magbayad para sa perlas. Napabuntong hininga ang lahat, nouveau rich talaga ang batang ito. Tila ang 1.57 bilyong dolyar ay hindi hihigit sa isang laruan para sa kanya upang paglaruan. Binaril nila siya ng mapanuksong tingin. Paano kung nakuha niya ang perlas? Kaya ba niyang makipaglaban sa isang malakas na tulad ni Hector? Ang mga kilalang tao at mayayamang babae sa karamihan ay tumitig kay Harvey nang may paghamak. Sa isip nila, malapit nang walang mawawala kay Harvey. Kung siya ay hindi makatwiran, walang tutulong sa kanya, kahit na siya ay mawala ng buhay. Kinikit ni Hector ang kanyang mga mata habang pinag-aaralan si Harvey tapos tumalikod na siya at bumalik sa upuan niya. Sa wakas ay napansin niya si Harvey na naglakas loob na guluhin siya. Nanlamig ang mga mata ni Sakura Miyamoto. Maya maya, nag-text siya. Dati, hindi niya nagawang patayin si Harvey sa kabila ng ilang beses na pagsubok. Hindi niya inisip na mag-set up muli ng isa pang wave ng pag-atake. Pinakamabuting bugbugin hanggang mamatay si Harvey sa ikalawang pag-walkout niya sa Perdo Auction House. Pagkatapos, malalaman ng mundo ang kahihinatnan ng pangahas na hiyain si Hector Thompson. Hindi nagtagal, nakatanggap si Harvey ng resibo, na nagpapahiwatig na mayroon na siyang Nine Dragons Pearl. Ayon sa mga patakaran, Makakatanggap lamang si Harvey ng mga item sa auction pagkatapos makumplito ang lahat ng mga pamamaraan sa auction. Ngunit sa sandaling iyon, sumenya si Harvey. Agad na umakyat si Tyson sa stage at kinuha ang Nine Dragons Pearl. Napangiti ang lahat ng mapanukso dito. Ang isang nouveau ay nouveau talaga. Ano ang silbi ng paggawa ng ganoong bagay? Maaaring sa iyo ang mga perlas, ngunit ang pagdadala sa kanila doon at pagkatapos ay dahil lamang sa takot ka kay Hector ay sapat na upang ibunyag ang iyong pagkakasala. Ngumisi ang isang lalaking na chinese suit, nakatabi ni Hector. Bakit? Ibibigay mo ba ito kay Young Master Thompson? Binabalaan kita, maliban kung lumuhag ka at ibigay ang Nine Dragons Pearl kay Young Master Thompson ngayon, huli na ang lahat para sa iyo. Hindi pinansin ni Harvey ang pananakot ng lalaki. Walang pakialam na sabi niya, lunguhod. Maniniwala ka ba kung sasabihin kung ikaw ang luluhod at magmamakaawa sa akin mamaya? Nanunuya ang subordinate na mukhang nandidiri. Pinanliitan ng mga mata ni Hector si Harvey at mahinang sinabi, Gusto mong lunguhad sa iyo ang mga tauhan ko, York. Natatakot ako na hindi mo ito deserve. Walang pakialam na sumagot si Harvey, Huwag kang mag-alala, young Master Thompson. Naniniwala akong karapat dapat ako. Pinalakpak ni Harvey ang kanyang mga kamay at mahinang sinabi, basagin ito. Sirain, direktang itinaas ni Tyson ang Nine Dragon's Pearl sa kanyang kamay at hinampas ito sa lupa, walang pakialam sa paghihintay sa reaksyon ng kausap. Mga bitek, ang Nine Dragon's Pearl, nakaka-auction pa lang ng bilyon-bilyong dolyar, ay nagkapira-piraso. Nakapagtataka, may lumabas na parang black pill dito. Biglang nagbago ang kulay ng mukha ni Hector, naging pangit kaagad nang makita niya ang itim na tableta. Hindi lang siya, lahat ng tao sa crowd ay natigilan sa eksena. Bakit may itim na tableta sa loob ng Nine Dragons Pearl? Maingat na kinuha ni Tyson ang tableta at magalang na iniabot kay Harvey. Kinuha ito ni Harvey, hinawakan sa kanyang mga kamay, at pagkatapos ay sinabi sa mga tao, may nagdala ba ng aso sa auction house? Kung oo, pwede mo bang ipahiram sa akin? Maraming tao ang nalilito sa mga salita ni Harvey. Nagdilim ang mukha ni Hector. Galit siyang sumigaw, York, anong pinagsasabi mo? Walang pakialam na sumagot si Harvey, ibig kong sabihin, ipapakain ko ito sa isang aso. Sa pagkakaalam ko, ang tinatawag na Nine Dragons Pearl ay isa lamang artifact. Noong nakaraan, ipinadala ni Emperor Qin ng dinastiyang Qin si Zhu sa ibayong dagat para maghanap ng mythical longevity elixir. Matapos magtagumpay si Zhu tinataka niya ang longevity elixir sa loob ng Nine Dragons Pearl. Sa kasamaang palad, ang Qin Dynasty ay bumagsak habang siya ay bumalik. Ang bansa ay nasa kaguluhan, kaya nawala rin ang Nine Dragons Pearl kasama si Ziusudra. Ngayon ang Nine Dragons Pearl, na nawala sa loob ng libu-libong taon, ay muling lumitaw, at ang maalamat na Longevity Elixir ay nasa loob nito. Nakikita ko kung ang tinatawag na Longevity Elixir na ito ay kasing ganda ng sinasabi ng alamat. Magiging immortal ba ang isang aso kung bibigyan ko siya ng tabletang ito? Natahimik ang buong crowd sa sinabi ni Harvey. Ilang sandali pa ay tuluyan na silang natulala. Ano? Baliw siya. Ito ay isang bagay na binili niya ng bilyon-bilyong dolyar na cash. Ang tableta na nakatago sa loob ay ang maalamat na longevity elixir na maaaring gawing immortal ang mga tao. Gayunpaman, balak ni Harvey na epakain sa aso. Sa sandaling ito, sa wakas ay naunawaan na ng lahat kung bakit determinado si Hector na makuha ang Nine Dragons Pearl. Alam din niya kung ano ang nakatago dito. Sa kabila nito, hindi akalain ni Hector na gugustuhin ni Harvey na pakainin ang isang aso ng longevity elixir. Marami ang nagulat, inilabas ng lahat ang kanilang mga telepono, sabik na e-record ang pangyayari ng mga kaganapan. Kung makakapag-record sila ng video ni Harvey na nagpapakain ng isang maalamat na potion sa isang aso, ito ay isang bagay na ipagmamalaki nila habang buhay. Nagsimulang luminga alinga si Tyson sa paligid upang makita kung sino man sa karamihan ang may kasamang aso, na may ekspresyon na gusto niya na maging aso ngayon. Titingnan ko kung sino sa inyo ang maglakas loob na ipahirim ang aso. Tumayo ang kababata ni Hector nakakasnap lang kay Harvey at galit na tiningnan si Tyson. Malamig na singhal ni Tyson sa banta ng lalaki. Pagkatapos ay kinuha niya ang kanyang cellphone para tumawag. Mayamaya, -maya, bumukas ulit ang pinto. Sa pagkakataong ito, pumasok si George Zabel, isa pang tauhan ni Harvey. Hinawakan niya ang isang aso at malakas na sinabi, "Young master York, mission accomplished." Nakahanap ako ng ligaw na aso sa labas. Noong una, naisip ni Hector na walang sinuman sa bulwagan ang maglakas-loob na tanggapin ang katawa-tawang kahilingan ni Harvey para sa isang aso. Ngunit nang makita niyang sumakay si George kasama ang isang tunay na aso, nawala ang ngiti ni Hector at nanlamig ang kanyang katawan. Young Master Thompson, sa simula, ayaw kong ibigay ang tabletang ito sa isang aso. Ouch, dapat kang pumunta at takutin ako. Ako mismo, pinakaayaw kong pinagbantaan. Ngumisi si Harvey. Sa halip na mag-alala tungkol sa mga potensyal na pag-atake ng mga kampan mo, hindi ba mas mabuting ibigay ang tabletang ito sa aso at ayusin ang mga bagay ngayon? Hindi ba mas kawili-wili iyon? Paulit-ulit na nagbago ang ekspresyon ni Hector matapos marinig ang mga salita ni Harvey. Ang walang pakialam niyang mga mata ay naging napakalamig. Tumingin siya kay Harvey at mahinang sinabi, York, kung manggahas kang bigyan ng aso ng longevity potion. I swear, dudurugin kita. Hindi lang ikaw, sisirain ko rin ang buong pamilya mo. Kitang kita ang desperasyon ni Hector. Ngumiti si Harvey. Napakaganda ng iyong mga salita, young master Thompson. Naniniwala akong papakawalan mo ako kung ipapasa ko sa iyo ang elixir. Hindi ba tinutusan mo ang iyong mga tauhan para patayin ako ng ilang beses noon? Dahil nakatadhana tayong dalawa na ipaglaban ang isa't isa hanggang sa mamatay ang isa, bakit kita tutulungan? Deserve mo ba ito? Kumibot ang mga talukap ng mata ni Hector. Subconsciously, sinulyapan niya si Sakura Miyamoto mayroong ilang mga bagay na hindi niya kailangang iutos, ngunit ang mga nasa ilalim niya ay ipapatupad ang mga ito hanggat binigyan niya sila ng senyales. Ngunit sa ngayon, malinaw na hindi lamang si Sekori Miyamoto ang hindi mahusay, ngunit pinahintulutan din niya si Harvey na malaman kung sino ang nasa likod ng lahat ng mga pag-atake. Sampal, agad na sinampal ni Hector si Sekori Miyamoto sa susunod na sandali, na hindi nagpakita sa kanya ng awa. Matagal ko nang sinabi, maaaring nagtagumpay ka sa isang pagkakataon, o hindi. May mga pagkakamali na hindi mo na maulit. Hindi ba't binalaan nakita? kita? Lumitaw ang mga pulang palad na nakamarka sa magandang mukha ni Sakura Miyamoto. Gayunpaman, hindi siya naglakas loob na makaramdam ng kahit katiting na puot sa sandaling ito at bamulong, Young Master Thompson, kasalanan ko ito. Pakiusap, hayaan mo akong harapin ang problemang ito. Talagang bibigyan kita ng kasiya siyang paliwanag. Kumunat ang nuo ni Hector at hindi na nagsalita matapos makita si Sakura na sinusubukang makipag-ayos. Si Sakura ay humakbang pasulong at pinandilatan si Harvey, ang mga mata nito ay puno ng pang-aalipusta at pagnanais na pukawin siya. York, bigyan mo lang ang aso ng elixir kung mayroon kang lakas ng loob. Inis na inis siya sa lalaking ito. Isa lang siyang hilbili mula sa buckwood. How dare he challenge Hector, one of the defeated four young lords. Tiyak na siya ay kumikilos ng walang ingat. Higit pa rito, ang isang serye ng mga nabigong pag-atake kay Harvey ay nagdulot sa kanya ng pagkawala ni Robin Baker at isang malakas na ninja. Galit na galit siya kay Harvey, kung hindi dahil sa katotohanan na ang kaganapang ito ay opisyal na pinamunahan ng gobyerno at lahat ng mga opisyal ng Mordo ay narito. Sana ay tinawag at tinipon na niya ang lahat ng mga miyembro ng Shindanway upang patayin si Harvey doon at pagkatapos. Nakangiting tumingin si Harvey kay Sakura at walang pakialam na sinabi, "Ikaw ba ang pinakamalapit na disipulo ng kasalukuyang master ng Shindanway mula sa Island Nation?" Ikaw ang batang miss ng Miyamoto Corporation, Sakura Miyamoto, tama ba? Natigilan sandali si Sakura, hindi niya inaasahan na malalaman ni Harvey ang kanyang pagkatao. Isang masamang pakiramdam ang bumalot alat sa loob niya, na nagpabilis ng tibok ng puso niya. Napangiti si Harvey at nagpatuloy, dahil gusto ni Miss Miyamoto na makita akong magpakain ng tableta sa aso, syempre may obligasyon akong pasayahin ka. Nabawi ni Sakura ang kanyang kalmado. Dumura siya ng mayabang, then stop talking nonsense. Gusto kong makita kung paano mo ito ipapakain. Si Sakura ay sadyang humakbang pasulong sa oras na ito, ang kanyang mukha ay kasing lamig ng yelo. Kung maglakas loob kang gawin iyon, mataas ang tingin ko sa iyo. Kung hindi, ikaw ay isang walang kwentang tanga. Binili mo ito sa halagang 1.57 bilyong dolyar. Ang pagpapakain sa aso ay magiging kawalan mo. Ang kulang kay Young Master Thompson ay hindi hihigit sa isang maalamat na koleksyon. Basta may pera ka, walang hindi mo mabibili sa mundong ito. Ang maamo at magandang mukha ni Sakura ay puno ng paghamak. Kinikit niya ang kanyang mga mata at pinandilatan si Harvey, at malamig na dumura, York, nang ahas ka bang gamitin ito para bantaan si Young Master Thompson? Sino ka sa tingin mo? Walang magseseryoso sa iyo. Oo. Bakit hindi mo ibigay sa asong nasa harapan nating lahat? Gusto rin naming makita kung ang aso ay magiging immortal pagkatapos napakainin ng longevity potion na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar. Hindi ako makapaniwala na gusto mong ipakain sa asong iyon. Bobo, anong biro? Si young master Thompson ay hindi kailanman pinagbantaan ng sinuman ilang mayayamang young masters at rich ladies na mabuting kaibigan ni Hector ang nagsimulang mag-echo sa kanyang mga salita. Nakatingin silang lahat kay Harvey ng masama. Napangiwi si Yvonne sa nakikita, iniisip kung ano ang magiging reaksyon ni Harvey. Kahit na hindi nagsasalita si Hector, hindi mahuhulaan ang kanyang emosyon. Hindi na niya taglay ang poise o composure na nararapat sa apat na young master ng Walsing. Okay, then let everyone see it. Makakapunta kayong lahat at kumuha ng mas malinaw na mga video sa isang sandali. Kinuha ni Harvey ang tableta at ipinakita ito. Pagkatapos ay sinenyasan niya si George na dalhin ang aso sa kanya. Pagkatapos nito, inabot ni Harvey ang kanyang kamay, itatapon ang tableta sa bibig ng aso tuwang -tuwa din na nilabas ng aso ang dila nito na parang inaabangan ang tableta. Agad na lumala ang kutis ni Hector at hinahabol ang kanyang hininga. Ang lalaking naka-Chinese suit sa likod niya ay binigyan ng nakamamatay na tingin si Harvey. Ang hakbang ni Harvey ay lampas sa kanilang inaasahan. Hindi nila akalain na ipapakain ni Harvey ang gayuma sa aso. Ang elixir ay talagang napakahalaga kay Hector. Ang lupain sa Lujashoy ay pandagdag lamang sa kanilang kasalukuyang paglalakbay sa Mordo. Ang tunay na layunin ni Hector ay mahanap ang maalamat na longevity elixir upang suportahan ang sinaunang linya ng martial arts sa pamilyang Thompson. Kahit na lumipas ang isang libong taon at maaaring nawala ang epekto ng longevity elixir na ito. Gayunpaman, maaari nilang mahulaan ang kabuuan mula sa bahagi hanggat maaari nilang taglayin ang elixir. Ang nakatagong sinaunang martial art line ng pamilya Thompson ay maaaring makabuo ng isang elixir mula dito. Kahit na ang elixir ay hindi tunay na makapagbigay ng imortalidad, ang epekto nito ay dapat na sapat upang pahabain ang buhay. Ang ganitong bagay ay magiging kapaki-pakinabang sa pagtatatag ng mga relasyon sa mga nakatataas na echelon. Kaya naman, labis na pinahahalagahan ni Hector itong Nine Dragon's Pearl. Ang kanyang posisyon sa pamilya Thompson ay magiging lubhang matatag hangga't nakuha niya ang elixir. Baka maging pinuno pa siya ng apat na young master ng Wallsing. Gamit ang longevity elixir ng Nine Dragon's Pearl, Mapapalawak niya ang kanyang network ng mga koneksyon at maitataas ang pamilya Thompson sa mas mataas na antas sa hinaharap. Sa madaling salita, ang kahalagahan ng elixir pill ay napakahusay. Dahil dito, desidido si Hector na makuha ito anuman ang mangyari. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na lilito si Harvey sa wala. Ang tila random na paggalaw ni Harvey ay ganap na nabalisa ang mga plano ni Hector. Kung ang longevity elixir na ito ay ibinigay sa isang aso, matatapos na ang lahat. Walang ibang longevity elixir na matatagpuan sa mundo. Lahat ng tao, nang biglang umikot ang mukha ni Hector, ngumiti si Harvey sa kanyang mga daliri at sinabi, Ngayon ang magiging pinakamahalagang araw sa kasaysayan, habang nasasaksihan natin ang pagiging immortal ng isang aso. Sempre, baka makita natin siyang nalason hanggang mamatay. Kung tutusin, ito ay isang tableta na may kasaysayan ng higit sa isang libong taon. Sino ang nakakaalam kung lumipas na ang pecha ng pag-expire? Nagkibit-balikat si Harvey at pinaglalaroan ng kanyang mga daliri. Hingal, napasinghap ang lahat sa karamihan. Walang nag-iisip na makakarating si Harvey. Pinakain niya ang gayuma sa aso. Kabanata 2010, hindi, halos biglang tumalon si Hector at hinawakan ang kamay ni Harvey ng hindi sinasadya. Gayunpaman, umiwalay si Harvey ng kalahating hakbang sa isang kritikal na sandali. Ikinumpas niya ang kanyang kanang kamay, at biglang, isang longevity elixir ang lumitaw sa kanyang palad. Laking gulat ng karamihan, walang nag-iisip na niloloko ni Harvey si Hector. Bukod dito, ang reaksyon ni Hector ay lampas sa imahinasyon ng lahat. Sa sandaling iyon, hawak ni Harvey ang longevity potion. Binigyan niya si Hector ng isang ngiti na hindi umabot sa kanyang mga mata at sinabing, Young Master Thompson, bakit ka nagagalit? Pinapakain ko lang yung aso ko. Wala itong kinalaman sa iyo. Bakit mo pinapahalagahan ng isang bagay na hindi gaanong mahalaga? Sandaling natigilan si Ivan. Pagkatapos ay napagtanto niya na maaaring alam ni Harvey ang tunay na layunin ni Hector sa pagpunta sa Mordo kagabi. Kung hindi, hindi agad madadala ni Harvey ang kahinaan ni Hector. Si Tyson at George ay napatingin kay Harvey ng may pagtataka. Si chief instructor talaga si chief instructor sa ilang random na galaw lang, nagawa ni Harvey na mawala ang cool ni Young Master Thompson na isa sa apat na Young Master ng Walls Nagbago ang mukha ni Hector. Alam niyang pinalampas niya ang isang gintong pagkakataon. Sinama niya ng tingin si Harvey at umungol, York, enough is enough. Lagi namang magandang magbigay ng puwang para sa iba, baka sakaling magkita tayong muli sa hinaharap. Ang dami mong kalokohan. Nananatiling walang pakialam si Harvey. 2.4 billion dolyar. Iyon ang aking alok. Maaari mong dalhin ang item pagkatapos mong bayaran ako ng pera. 2.4 billion dollars. Ang imoral na kahilingan ni Harvey ay nagdulot ng malaking kaguluhan sa karamihan. Ito ay kabalbalan. Young Master Thompson, kalimutan mo na. Hindi lang ito ang gayuma sa mundo. Sinubukan ni Sakura na pigilan si Hector. Hindi ba legendary potion lang iyon? Kung gusto mo ito, ang ating bansa, ang island nation, ay may katulad din. Hindi alam ni Sakura ang tunay na intensyon ni Hector at puno ng galit sa hindi sumusukong si Harvey. Si Harvey ay walang malasakit gaya ng dati. Mabagal niyang sinabi, 3.1 billion dollars. York, nasisiraan ka na ba? Binigyan siya ni Sakura ng malamig na titig. Sa tingin mo ba lahat ay pareho sa iyo? Sa tingin mo ba gagastod sila ng ganoong kalaking pera para makabili ng ganoon? Hindi, sa tingin mo ba ay kasing tangamusi siang Master Thompson? Si Harvey ay mukhang kalmado at nagpatuloy ng walang pakialam, 4.7 bilyong dolyar. Naging malamig ang ekspresyon ni Sakura. Kung mayroon kang lakas ng loob, itakda lang ang presyo sa 15 bilyong dolyar. Ikaw, Sampal, bago pa matapos ni Sakura ang kanyang mga salita, sinampal siya ni Hector at natamba siya sa lupa. Dam, hindi makapaniwala si Sakura sa kanyang nasaksihan. Kahit kailan ay hindi niya inaasahan na sasampulin siya ni Hector. Young Master Thompson, ginagawa ko ito para sa iyo. Sa akin, Sampal, Sinampal ulit siya ni Hector. Sabi ko manahimik ka. Hindi mo ba narinig? Itinaas ni Harvey ang kanyang presyo sa 4.7 bilyong dolyar sa ilang salita lamang mula sa kanya. Natakot siya na si Harvey ay tumaas ang kanyang presyo sa 15 bilyong dolyar. Kung talagang nangyari iyon, pupugutin niya ang ulo ni Sakura ng walang pag-aalinlangan. Nagulat si Sakura, puno ng hinaing ang kanyang puso. Gayunpaman, hindi siya nang ahas na ipahayag ang kanyang mga iniisip o sabihin ng anumang hindi kailangan. Natahimik ang buong pulutong sa sandaling ito. Walang nag-iisip na sa sampulin ni Hector si Sakura para sa tinatawag na legendary potion. Nakuha mo ako ngayon, huminga ng malalim at malamig na hininga si Hector. Itinaas niya ang isang daliri at tinuro si Harvey. Ito ay isang maliit na mundo, York. Darating din ang panahon na magkikita tayong muli. Bibigyan kita ng 4.7 billion dolyar. Kunin ang pera, iwanan ang bagay at lumabas ka. Napasinghap ang lahat sa karamihan. Walang umaasa na susuko si Hector kay Harvey. Gayunpaman, sumagot si Harvey na may banayad ng ngiti, Young Master Thompson, natatakot ako na nagbago ang presyo. Pinaalalahanan lang ako ni Miss Miyamoto. Ang bagong press yung itinakda ko ngayon ay 15 bilyong dolyar. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay, please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Filipino Novel. Maraming salamat po.